guys! Welcome back to my channel. And if you're new here, hi, my name is Clarice and welcome to my channel. So for today's video, we're gonna talk about paano ba magpaputi or the proper way of using KOJIE SAN soap. And I will share some tips as well. So if you're interested, just keep on watching. Before we start, don't forget to like, comment, and subscribe if you haven't subscribed yet. And click the notification button para updated ka sa mga next video ko. KOJIE SAN is a skin lightening for a lighter and fair skin tone. So, ito na yung ginagamit ko ngayon. You can buy this sa department store, sa Watsons, or sa... Meron dito siya sa Mercury. You can buy it anywhere. Una ko siyang ginamit nung... I think, ito yung mga third year high school ako. Kasi doon ako nag-start na maging conscious sa self ko. So, doon ako nag-start na maging aware. So, doon ako nag-start na magpaganda. Tsaka, muna yung pa. So, by the way, hindi naman talaga dark na skin tone ko. Pero, yung magkaiba ng color ng shoulder ko sa arms ko, yung knee, pababa hanggang sa paa is sobrang itim niya rin. Yung face ko kasi, yung elementary days, parang, syempre, bata, lalo na pag lunch break, naglalaro kami sa field, so, habulan, naglalaro kami ng Chinese garter, tirik na tirik yung araw, pero, laro, syempre bata. So, larong 90s, ganun, luksong baka, luksong tinik, so, dapa, bilad sa araw. So, yung color ng skin ko is dito light, tapos dito dark. So, pag nung nag-start yung class ng third year high school ako, parang kasi transfer. So, pag transfer ko sa isang school is parang doon ko nakita na ang neat ng mga classmates ko. Tapos ako parang dugyot. Parang pabaya sa sarili ko. So, sabi ko sa sarili ko, kailangan ko mag-ayos din, syempre. So, syempre, halatang halata kasi yung uniform dati ng elementary is parang halos mababa. So, nung high school, medyo in-adjust ng pataas. So, nakikita yung color ng skin ko. Dito dark, tapos dito yung lighter. So, parang medyo awkward. So, I start using this soap kasi ito din yung ginagamit ng ate ko. Dati, ganitong version yung ginagamit ko. Yung maliit lang. Kasi kung yung mas malaking bar, maraming nasasayang. And kasi mabilis siya matunaw. Dati kasi malaki talaga. Akala ko sulit or mas makatipid ako kung mas malaking bibilin ko. Pero, mas maraming nasasayang. So, I used the smaller size na KOJIE soap. Hiwain ko pa siya sa gitna para more tipid. More tipid tips. Mabango siya. Gusto ko yung amoy niya. Parang ganito talaga yung binibili ko. Yung naka-sachet. So, nabibili to siya ng 20 pesos. When I start using KOJIE SAN soap is nag-light naman yung skin ko pero hindi siya naging pantay. Yung elbows, yung knees, and yung feet ko is medyo maitim pa. And di siya ganun ka-effective. Akala ko di siya ganun ka-effective. And na-notice ko na dapat pala pag gumagamit ka ng KOJIE SAN soap, kailangan ibabad mo siya sa skin mo ng 3 to 5 minutes before you rinse off the soap to your skin para ma-absorb ng skin mo yung lightening ingredient ng KOJIE soap. And next is use a moisturizing lotion or whitening lotion para mas effective siya. Kasi yung KOJIE SAN soap is nakaka-dry siya ng skin. So, kailangan natin siya i-moisturize para bumalik yung softness din ng skin natin. KOJIE soap is more effective if we exfoliate our skin 3 to 4 times a week. Nakakatulong yung pag-exfoliate ng skin to remove dead skin and also unclog the dirt from pores. So, mas mabilis ma-absorb ng skin natin yung soap or whitening ingredient ng KOJIE soap. So, mas effective siya. Those are the things that I do para
mas maging effective yung KOJIE soap. So, the next is, yung mga bagay na hindi natin dapat gawin pag gumagamit tayo ng KOJIE soap. So, if we have dry skin, don't use KOJIE soap kasi lalala lang yung condition ng skin natin. So, if we want to use KOJIE San soap, make sure that your skin is na walang problem yung skin natin. And don't use KOJIE soap on your wounds. Madadamage niya yung sugat natin. Kasi acidic nga yung KOJIE soap, so susunugin niya yung sugat natin and it will make the sugat burst. So stop using KOJIE soap kapag nasugatan ka, then you can use the antibacterial soap para mas mabilis yung pag-heal niya. Then pag gumaling na siya, pwede tayong gumamit ulit ng KOJIE soap. Those are the things we should avoid when we're using KOJIE soap. So, now, I will tips na siguradong makakatulong din sa inyo. So, first is, don't go on sunlight, on direct sunlight, too long. Because if you're using KOJIE San soap, your skin is more thinner and sensitive. So, mas mabilis masunog yung skin natin. So, mai-irritate yung skin. Next is, use sunblock or a lotion that has SPF. It will protect your skin from UV rays or from burning. The last one is, when you go outside, always use umbrella. It will cover not just your face but also your whole body. So, diba? Yun talaga yung nakatulong sa akin para ma-achieve ko yung, para mas mabilis yung pag-achieve natin sa lighter and fair skin. So, disclaimer lang guys, those are based on my experience and just my opinion. If you have question, please let me know. So, comment nyo lang sa baba. Matamis. And mabango siya, hindi siya nakaka-irritate. Hindi nakakasawa yung amoy niya. That's it. So, that's all in this video. Thank you so much for watching. I hope you learn a lot from this video. So, thank you for watching. See you on my next video.